Marami po akong karamdaman sa aking katawan. Barado po ang aking puso, baga at mataas din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, meron po akong PCOS o polycystic ovaries. Imbis po na pumunta sa doktor, nag-decide po ako na magpa-detox na lang kay Ma'am Nins. 12 years na po kaming hindi magkahanap dahil po sa aking hormonal imbalance at lagi po akong nakukunan. Last year, November 2020, nag-decide po ako Nagsimula po akong uminom ng mga food supplement at laking pasasalamat ko na alis po ang aking bara sa puso sa baga at bumaba din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, nitong March 2021, 2 buwan na po akong buntis. At nung nagpa-ultrasound po ako, wala na po akong PCOS sa aking 2 ovary. Sobrang pasasalamat ako at sa Nins Wellness dahil sa sobrang nakatulong sa akin ang pag-cleansing na ito. Mga kaibigan, ang Nins Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5, maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Campeon, tukoy pag-ibahin. Sunod tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KDP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras nga to mga tugang alas 10:43. An oras hatod sa Indokang, tando ay ginto, ibang ginto, Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip, mag Farex B Complex Daily. Milo, buy big, save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand, bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor.
Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa tayong programa. Aramon niya ito kanya bungal daw na ninin Webes. Dahil Webes po nganyan, medyo halipot lang po ribanan niya ito. Siguro mga 12 minutos. Tapag alas 11, malawag po ang DNR. Kapalibutan ta atamanon ta program. Okay, sa Indo po ka boss. Ako gararan sa nung lingkod, Mardela dahing iba, sadit sana. Pero tiyan, technical side, Ronald Baldo. Kantang yaman sa DCB Social Media Department. Mga pag-iribatan, sina Richard at saka si Arvin. Production Assistant Center, kasabay nato si Angel Mustasa, ang gandaan ng South. At siyempre, ang Mega Force Patrol. Yan po sa luwas sa palagos na pangalan ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa panuan at mapukawan ng mga turog sa pansitan. Without much ado, mga tugang, punan niya tuloy ang gada ka mga bareta halipo dyan sa luwan. Sa linya ng babaeng walang pahinga. Ans Galaro. Marinood to, please come in. Yes, marinood to Sir Mar, marinood to sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya tong bareta, ipig-schedule na ni Alcalde Noel Rosal ang vaccination program para sa mga barangay Canligas, Pitangani, na mairanina ang siring na kampanya lalo na sa mga senior citizen. So sa pahayag na itinalawas niya na pagkaaga ni Alcalde Rosal, matapos na ma-receive na nindagi kan sa Department of Health o DOH, Bicol, ang 6,000 na doses ng Johnson vaccine. 6,000? 6,000 doses. Yan yung one-shot vaccine. Yes. Ayun, garo ano itataw yan sa mga senior citizens. Ano yan? I-house to house ha? Susod kay Alcalde Rosal sa taon prioridad. Iyo ang priority. Yes. Garo may house to house hindang kampanya na nga ni. Yes, poon sa aga, sugod sa Monday, tabi Sir Mar, pakondisir na sinda ni pagbabakuna sa mga barangay na mandidi. Ang natatawanin ng prioridad din mga nasusuro si Rincan Estanza, Mariawa, San Francisco, Maslog, Imalnod, asin humapon, mantang to follow na lang daw digdi ang mga nasunod and gas report na barangay. Iyon, sana maging very generous man ang DOH. Sana. Tawanan ng clearance na ibakuna nan sa A4. Iyo ko ta. Di ba? Iyan, priority nga kayan sa mga senior citizens. But then there are some na abo, bako. Yes, tagaro may direktiba sa DOA. Yes, ang hapot dyan is how many days pwedeng isarayan? Sa ngunyan, tabi Sir Mar, di pa man na informasyon na tigtao si Alcalde Rosal kung sagkod no rin o kaya karang aldaw lang na pwedeng i-store ining Johnson vaccine na ini. Iyan, okay. 6,000 doses yun, di marami-rami din yan. Yes. Di ba? Sana, tangani na magkabarakunahan na. Tangani na maubos-ubos na. Kasi sa ibang mga nasyon na nahiling ta, alam mo, sa Pakistan, kaya nabakunahan ang almost 10 million kan sa tindang mga population. Yes. Nabawasan ang mga nagadan pagkatapos nabawasan ang mga nagkaorlakitan ng COVID. Sana mangyari man sa tuya. Hopefully. So, sa kanyan na Sir Mar, dako lang pasalamat ni Rosal sa DOH dahil sa nakasabay man girarean lokal na gobyerno kan Legazpi sa igwanin dako lang allocation ganing Johnson vaccine man tang sanabi niya na dapat na-approve siya na pakaskasunaan na vaccination rollout dito sa syudad kan Legazpi tangani na ma-attain itong herd immunity pigapod. And sa kanyan sinabi ni Rosal na pinaghandaan na linda sin padagos hindang nagmo-monitor hindi siya pigtatakutan na Delta variant dahil sa bukan alkalde na makalog pa ini sa syudad kan Legazpi. Magayon niya na saruan sana vaccinated ka na, fully vaccinated ka na, di ba? Sararo ang panglay sana. Saruan.
Saro ang tanglay, saro ang kalintura. Okay, sige. So ito, Mr. Mar, ano informasyon panig di sa City Hall, Galero, Thank you very much. Yan po tabi, para po sa mga kababayan natin. May nagabot na po na 6,000 doses ni Janssen vaccine. Johnson & Johnson. From Johnson & Johnson, American, corporation. May nagabot na para sa Legazpi. Okay. So sa ibang probinsya, nagabot naman. I think mas nakulunganin sa Katanduanes, So, pig taon na po yan. So, inot lang yung mga senior citizens, yung A2. Tagaroon nasa 26% pa sa nanal sa Legazpi. Nabakunahan out of the population na na-identify ninda sa mga senior citizens. Because, sabi nga ninda, most especially sa COVID-19 variant na Delta, mas mas peligroso para po sa mga senior citizens. Okay? At saka sa mga may comorbidities. Hopefully, mainggan nyo po sa iba na magpabakuna na, not only mga tugang para sa sarili, kundi para po sa tuyang mga kapamilya sa bilog ng komunidad. Okay? Bueno, yan po tabi, mga kabarangaytaan, sa tuya po ng mga dugang na istorya. Mientras tanto, duman po sa mga kababayan natin, dakulang pasalamat mi po sa Laudato Si Learning Site for Agriculture sa boses kang kapalibutan kandi si GB asin sa kan JCI Legazpi. Dalam po duman sa ginibong formal launching kaya awara kasudma nin nursery nin bamboo. Ronald. Duman sa compound kan Mary's Healing Center Kalidong kung sa inya ang puduman ang learning site for agriculture, yung Laudato Si Learning Site for Agriculture, mga tugang, yaw mo si Father Momoy, nangyari na po ang pangarap ni na magkagawaning nursery para magkagawaning mass production mga tugang ning bamboo. Nailing ni Padre Momoy ang importansya po kang bamboo, not only for our homes, kundi pati sa environment because yung tallest grass sa kinakban, mga tugang, yung bamboo, very crucial na elemento po yan sa balanse kan oxygen as in carbon dioxide. So, according to studies, mga tugang, ang sarong grupo ng bamboo is 35% more oxygen daw po ang pigtataw kayan, mga tugang na equivalent more than sa pigtatapo kang mga kahoy. Kaya salamat man kay Sir Martin Reynoso at saka kay Sir Johnson Uy saka sa mga pag-ariba sa GCI sa mga nagpartisipar dahil nagkagawa po ng seminar o hands-on kung paano maghanap ng similya. Yung itatanom, diba? Paano pag-cut ng bamboo, the proper cutting of bamboo. Paghanap kayo itong mga pwedeng gibo na similya. Pagkatapos paano ang pagputol para maging maging saplings. And then paano itatanom asin sa dapat ibugtak. And then paano itanom kung ito nagtubo na o nagrooting na. May gamot na mga tugang sa itinanom na saplings. So, yan po tabi. Itinaw iyan kahaswapon maghapon mga tugang hands-on workshop, seminar workshop, courtesy kan GCI Legazpi. Yun na po nindang Bambuhay. Diba? Pero pong programa na pagpapadakul mga tugang nin bamboo because of the importance mga tugang kan bamboo not only for our environment, kundi pati na sa tuya pong pagbuhay because kadakul na pwedeng gamiton. Although sa Pilipinas, mga tugang, nakaangkla lang kita duman sa ngaya, gibunta ngayang harong, gibunta ngayang kudal, pero sa ibang bansa, na nadumanan ni Albertidong Nasyon, hanggang nald sa plato, umangko, pigigibunin dayan, dahil mo na mahiling And then ganyan, pigpapatanom po itatanom, primero, ang pagtanom, bako masyadong difficile, tapos bako masyado ang maintenance kaning bamboo. Yeah.
Pero pag nagdakula na, pwede nang mapakinabangan, may mga prosedimento kung paano ang tamang pag-ani para magtalubo giraray. At may prosedimento kung paano pagtanim. Kasi kung yan, nakarangog ka na kinagtaranom ng mga Pilipino kayan, before, wala di ba? Dahil kayang picoculture, pero in Vietnam, in Thailand, in Japan, picoculture nila yan. Di sa tuya, iyayaan ta sa nang tumubo. Di ba? Pero ngunyan nagkakaigwa na because of yung GCI, sina Sir Martin Reynoso. Nagtanong kami, di ba? Duman sa farm, Sir Martin, di na naman duman so itong nagturubo na. Tapos, pero duman so itong nursery ni Father Momoy, kalau dato si Learning Site for Agriculture, igwa na po duman ng mga similya, papatubuon ito, pag-routing ito, pag ito po nag-igwa na ng gamot o ugat, ililipat na po ito kung saan dapat na ilipat. We are targeting mga tugang yung mga riverbanks, nasama sa party kang programa kang DNR to protect soil erosion, and then pwede man mga tugang duman sa mga inabandona ng mga quarry sites, makikipag-coordinate kami dyan para mas lalo pong mabuhay ta ining mga bambo. And who knows, baka pag-abot kang panahon, dumakulo na yan, igwa naman na nakontak si Padre Momoy na iproseso yan into a pallet, di ba? Yung parang wooden pallet, yung pangpalita, yung parang pwede mong pwede mong isalog, pwede mong ilanog. May mga teknolohiya na po kaya ngunyan. Very important. Salamat po sa Indo sa mga nagpartisipar. So Parik, Oragon Parik Farmers Association dyan po sa southern part. Siring Manso Ecoservice 2000, nakasabay ta. At saka yung Busconian Young Farmers, dyan po sa Bangkiruhan. Salamatan po sa Indo Gabus sa pagpartisipar. Hopefully, ining pinunantang ini, on your end, alam mo yung paano gibuhon, paano pagproseso, makagibo man kamo sa indong area ni nursery. Okay? So sa Indo po Gabus, mga tugang, it's time for me to go. Talagang halipot pang oras niya to. Salamatan pong maraming sa Indo po Gabus. Abangan na lang po rin ang punta kompletong istorya kayan sa pagtukar ni Padre Momoy sa Sabado sa tuya po programang Boses Kang Kapalibotan, Bamboo Nursery and Production. Thank you. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful!